Mga kaparokya, tayo po'y nasa huling yugtunan nitong ating pag-uusap dito sa Men of Light. Salamat pong marami sa inyong maraming mga text messages. Nakakaisang linggo pa lang po tayo. Ito, marami na naman po itong inyong mga communication sa amin. By the way, kamusta po sa dalawang kaibigang obispo, Bishop Ray Evangelista at saka si Bishop Trance, kasi kasama ko sila kanina sa Catholic Bishops Conference of the Philippines sa aming General Assembly. Tapos nagpapasalamat doon sa ating pinapadalang kopya at nakakatulong daw sa kanilang paghahanda ng homily at sinasabi nila, Direk, sabi nila, si Direk, bakit ang husay-husay sa Bible? Pa-ordain na natin. Okay, ito po yung ating mga text messages. Una, well, ito kay Direk Marilu. Good PM, Direk. I am so afraid po right now. I think there's something wrong with my left breast. I have 2 young boys pa naman po and no money. I don't know. What will I do? Unang-una, wag po tayong matakot. Mas makakaginhawa, kumbaga, sa inyong isip, sa family life ninyo, kung magpatingin po tayo sa doktor. Yun ang unang-unang step. At wag po tayong matakot sa gastos kasi kahit na ano man ang makita ng doktor, first findings, marami hong pamamaraan upang ma-address at mapagaling kung meron mang kailangang ayusin. Kung may nakakapapo kayo sa inyong left breast, as you say, iba po yung doktor talaga ang mag-palpate o clinical inspection dyan. At talagang highly recommended po para sa ating mga 35 years old and above na at least once a year ay magpa-mammogram. Sa PGH po, definitely libre. Magpapaschedule lang po tayo, pwedeng libre yun. And most big hospitals, meron din sila niyan. Yung mammogram po, importante dahil early detection is the best strategy, especially for any kind of cancer. Lalong-lalo na dahil meron po kayong 2 anak, para sa kanila, magpa-check up po tayo, huwag tayong pong matatakot. Salamat, Direk. Next texter, I watched your episode today in loving memory as the title of the episode. I just want to ask if you will show it again because I wasn't able to follow the whole episode, sabi niya. Check it sa internet po. Oo, sa You internet can download po. our past episodes sa rcasf.com. Kasi meron pong archives doon, kahit yung mga Past episodes. naunang episode, pwede po ninyong i-review. Ano po? Okay. Next texter, Dear Men of Light, gusto ko pong i-share about your episode Sacred Space. Sa akin palagay, pwede din pong maging sacred space ang mga offices in the sense na every month kami po ay nagkakatipon para sa aming misa at sa Thanksgiving for all the blessings that we receive, most especially our job. Tama po ba ako? Maraming Tama. salamat po. Tama. Precisely, yun yung punto natin eh. Let not allow the commercial to influence our faith, but let our faith influence the way we do our business, our work. Okay. Tama po yun. Okay, next, magandang umaga po. Ako po si Gerard. Gusto ko po sanang magpare. Magastos po ba yun? Gerard, nag-aaral okay, ka si lang. Father Deo ay isang formator seminaryo, sabihin niya sa'yo. Yeah, parang nag-aral ka rin, and sometimes there are very generous families and people. Hindi lang who can- sometimes. And there are many people. Eh, Sa God aming parokya, really, we have a scholarship program God's will, for them. Yeah. it will really be realized. Yes. Tawag na po agad Yeah. sa Mother of Good Counsel, San Yes. Fernando, Pampanga, or any seminary. Ako, isa po yan sa kailangan nating ipagdasal, amo. Oo. Okay. Kung More bukasyon sa vocations. pagpapare, ang gastos, wag po ninyo. Wag, huli yun sa mga Later problema na lang yung ninyo. commercial consideration, or sorry, yung financial Yeah. Financial. consideration. Oo, yeah. Merong isang magandang prayer dito, sabi niya, hindi mapaglilingkuran ng sabay ang Diyos at ang kayamanan. And then nagdasal siya, sino nga ba ang nangunguna sa aking buhay? Ako ba'y nagiging alipin ng kayamanan? Panginoon, makapaglaan nawa ako ng panahon sa paglilingkod sa iyo. Huwag mo naman pong itulot na maging alipin ako ng makamundong kayamanan. Amen. Amen. Gandang prayer nun. Thank you, ha. Thank you for sharing that. Wow, sabi nitong isang texter natin, I just hope many priests are watching this show. How very informative, sabi niya. Ang susunod, sabi, Kapampangan,
Good PM po. Buri ko mo po sanang ipaabot in kanakong paghanga kang Ma'am Marilu Diaz Abaya king Kasipagana. Ako, dakal pong salamat. Tingnan mo, nakasagot na direct sa kababangan. Good evening po. Pwede po bang malaman bakit wala si Father Raul sa Men of Light? Maraming salamat po, Tom, ng Magalang, Pampanga. Nag-aaral po ang ating Father Sa Raul. Amerika. Pagdasal po natin ng February. success ng kanyang pagpapakadalubhasa doon, lalo na sa paggabay sa mga kapwa-pari. Ano po? A blessed night, Men of Light, God's light is given to us so that we can share it to others. And the more light we share, the brighter our own light becomes. Masaya po ako dahil 1 year na po akong listener ng Men of Light. Sa Christ the King episode po ninyo 1 year ago, nang una akong masinagan for the first time ng show ninyo. More power po sa inyong program upang dumami pa ang masinagan ng liwanag ng Men of Light. Joel Ocampo po, Veritas listener. Isa po akong katikista, hermana ng aming barangay. Ang chapel po ba ay matuturing din bang sacred space? Okay. Okay naman. Natural po. Okay. Yun lang. And then prayers po. Prayers tayo for good health and quick recovery for Jillian Rose Sibug. Healing for Lucy Moreno. Thank you and God bless you all. Men of Light, ipagdasal nyo ako, kapanalig. I am Cora De Villa. 74 years old na ako sa November 28. And she says, thank God for a peaceful life. No? Amen. Bihira yung nagpe-prayer request na Thanksgiving. Na hindi siya, wala siyang hinihingi. 74 years old na po siya. Father, nagpapasalamat for a peaceful life. Panalangin para sa kagalingan nila Father Alejandro Enriquez at Father Jeffrey Zuniga ng San Isidro Labrador Parish, Muzon. Yun. Ipagdadasal din po natin si Virgilio Soriano na na-stroke, si Brother Ray Buwan ng Arayat, Pampanga. Sama po natin sa mga prayers natin si Jason Tejada. He's undergoing dialysis twice a week due to kidney failure. Pero naniniwala po kami sa power of prayers. There will be always special prayers po promised from all of us in Men of Light, especially for those who are in pain, for those who are suffering, and equally for their loved ones who suffer with them. Amen. Okay. Okay. At ngayon po tayo magtatapos sa isang panalangin. Yes. Stola natin. Gusto natin. Ginigreet po natin ng happy birthday si Father Rick Lusong. Kasama ko po sa seminaryo. Father Rick, happy birthday. Seminaristang si Elmer Salonga. Kapatid natin sa Sakop, si James Mercado, Rosan Lacap, happy birthday. Kaibigan natin si Timmy Tuazon of Pilar Village, happy birthday Timmy. Tapos po, ang mga kaibigan nating may sakit, we pray for them for special healing, lalo na po kay Aching Mel Anyes. And pray for the souls of Teofilo Huson ng Masantol, ang death anniversary. Magdasal po tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Amen. Kristong Hari, na nagdurusang Diyos, nagsisilbit, nagmamahal sa amin. Pinagdarasal po namin pagginhawa ng mga kapwa naming nagdurusa. Mga taong nagugutom at walang makain, mga nauuhaw, ang mga nagdarasal ng paghilom dahil sila'y may sakit. Mga kapatid namin at mahal sa buhay na naging dayuhan dahil sa kanilang pagtatrabaho sa ibang bansa para sa kanilang mga mahal sa buhay. Mga nagdurusa sa kulungan at mga nalulungkot sa kanilang kalagayan na kahirapan. Pinagdarasal po namin ang aming mga sarili. Pag kami namamanhid o sa mga oras na wala kaming pakialam sa iba o malasakit sa aming mga kapwa. Dahil nalulunod kami sa tukso ng aming sariling mabababaw na pansariling ginhawa o sarap sa buhay.
sa oras po ng aming kahirapan. Buksan mo po ang aming mga puso at mulat ang aming mga mata, at sa panahon ng pagdurusa, gisingin mo po ang aming kalooban upang kami matutong magmahal. Di po parusa ang aming sariling kahirapan, dahil alam po namin na nasa aming kaginawahan ang puso na nagmamahal ng Diyos ng pag-ibig. Maging banal sana ang aming sariling pagdurusa, dahil ito ay para sa iba, para sa kapwa, para sa aming lipunan. Idinidalangin po namin at tinaalay ang aming sariling kahirapan. Gawin mo pong banal at nagpapaginhawa sa iba. Iniling namin ito sa ngalan ni Jesus, aming Panginoon, kasama ng banal na Espiritu, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon At sumainyo din. naway pagpalain tayo, bigyan ng ginhawa ng ating mapagmahal na Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Amen. Maraming salamat, Father Maraming Deo. salamat po. Thank you. At ang ating pong assignment ay ang unang taong nahihirapan na ating makatagpo, magsumikap tayong magbigay ginhawa sa Kanya sa anumang paraan kaya nating gawin. Pwede po ba yun? Okay. Amen. Thank you. At dito po nagtatapos ang episode na ito at ang season na ito ng Men of Light. Let's prepare for the season of Advent. Ito po si Bishop Ambo David, inyong lingkod. Magsimba po tayo sa linggo. Ito po si Father Deo Galang. God bless po. Marilu Diaz Sabaya, sana po ipagdasal natin ang mga may mga karamdaman, lalo na ang mga bata.